Article 122. Piracy in general and mutiny on the high seas. The penalty of inflicted upon any person who, on the high seas, shall attack or seize an vessel, or, not being a member of its complement nor a passenger, shall seize the whole or part of the cargo of said vessel, its equipment, or personal belongings of its implement or passenger. The same penalty shall be inflicted in the case of mutiny on the high seas and Philippine waters. Number 1. What are the two ways or modes of committing piracy? The two ways or modes of committing piracy. Number 1, by attracting or seizing a vessel on the high seas or Philippine waters. In Tagalog, sa pamamagitan ng pag-atake or pagkam, pagkamkam ng barko na nasa international na dagat o sa dagat ng loob ng Pilipinas. Number 2, by seizing in the vessel while on the high seas or in Philippine waters the whole or part of its cargo, its equipment, or personal belongings of its complement or passenger. In Filipino, sa pamamagitan ng pagkamkam sa loob ng barko habang ito ay nasa teritoryo international o sa dagat international na sa dagat o sa dagat na loob ng Pilipinas ang buo o parte ng karga, mga aparato nito ay pampersonal na kagamitan ng mga kawan nito o mga pasahero. And number 2, what are the elements of piracy? The elements of piracy, number 1, that a vessel is on the high seas or the Philippines waters, in Filipino, na ang barko ay nasa international o sa dagat o sa loob ng dagat ng Pilipinas. Number 2, that the offenders are not member of its complement or passenger of the vessel. In Filipino, na ang mga may sala ay hindi membro ng katawan o pasaherong ng vapor. And number 3, that the offenders and 1, attack or seize the vessel, or B, seize the whole or parts of the cargo of said vessel, its equipment, or personal belongings of its complement or passenger, na ang may sala ay A, umaatake o nagkamkam ng barko na nasa international na dagat o sa dagat ng loob ng Pilipinas, o letter B, magkamkam sa loob ng barko habang ito ay nasa international na dagat o sa dagat na loob ng Pilipinas ang buo o ang parte ng karga, ang mga aparato nito o pampersonal na kagamitan ng mga kawan nito o mga pasahero. Number 3, what is the meaning of high seas? So they are the parts of the high seas that are not included in the executive economic zone in the international seas or the international waters of a state, or in the archipelagic water of an archipelagic state. In Filipino, ang high seas ay parte ng dagat na hindi kasali sa loob ng Executive Economic Zone.
in the international seas or in the international waters of states, sa loob ng teritorial na dagat o sa loob na mga tubig ng internal sa isang estado o sa loob ng archipelagic na mga tubig na isang archipelagic ng estado. Ang archipelagic ng bansa ay tumutukoy sa isang bansa, isla, katulad ng Pilipinas. Number 4. What is piracy? Piracy, it is a robbery or forcible depredation or the high seas without full authority and done with anonymous forensic and in the spirit of intention of universal hostility. In Filipino, ito ay pagnanakaw o panghuhuldap o persahang pagloob na ginawa sa internasyonal na dagat na walang legal na otoridad at ginawa ng may anumang operandi or intensyon na mang-angkin. Ang pagsaalang-alang nito sa batas ng buong daigdig ay isang krimen na ang buong katauhan ang kalaban. Number 5. What is mutiny? What is mutiny? That the last paragraph of Article 122 provides that the same penalties provided for piracy shall be inflicted in the case of mutiny on the high seas or in Philippine waters. Ang mutiny o pag-alsa laban sa otoridad ay may kahatulan na parusa para sa piracy. Mutiny is usually committed by the other members of complement and may be committed by the passenger of the vessel. Ang mutiny o pag-alsa laban sa otoridad ay ginawa ng mga kawalan ng vapor mga pasahero. Mutiny is the unlawful resistance to a superior officer or the raising of commotion of disturbance on board a ship against the authority of its commander. Ang mutiny ay ang illegal na paglaban sa nakakataas na opisyal o ang pagsagawa ng panghihimagsik at paggulo sa loob ng vapor laban sa otoridad ng tagapag-utos nito. Number 6. What is the difference between piracy and mutiny? In piracy, the person who attacks a vessel or seizes its cargo are strangers to said vessels, while in mutiny they are members of the crew or passenger. Sa piracy, ang mga taong umatake sa vapor o kumuha ng mga karga nito ay tagalabas ng vapor na ayon, habang sa mutiny, sila ay mga miyembro ng kawan ng vapor o mga pasahero. While the intent to gain is initial in the crime of piracy and mutiny, the offenders may only intend to ignore the chief officer, or they may be prompted by a desire to plunder. Habang ang kaisipang
ay mahalaga sa krimen ng piracy. Sa mutiny, ang mga may sala ay may intensyon lamang na suwayin ang opisyales ng vapor o pwede ding meron silang pagnanasang makapangnakaw. 7.